Sa ngayon, meron na po tayong 25 days sa paggagawa nitong bahay nila Padi-Padi. Wala pang isang buwan, matapos na. Ha? Dito na. Sige. Wow. Ang pogi na. Ang bahay nila Padi. Ha? Titignan mo, islab na. Ito Yeli, kumusta? Ay. Ha? Nagtigay mo. Bisa. Samod. Di pa pala kinukuha itong mga sawali. Kumusta Ate Yoli yung bahay mo? Mabuti po. Maganda na. Matibay ba? Matibay. Ano na lang magkakalipat na. Kunting oras na lang. Kunting kimbot na lang na. Yung hanap buhay mo, kumusta? Ano man po, okay na. Nakasurvive naman. Kasi ano man. Ano balita kay Roy? Wala pong balita eh. Hindi ko man nakakausap. May nakausap namin, nakausap ni The Prospect yung Opo. tiyahin niya ba yun? Yung asawa yata ni ang kapatid ni Kuya Ruben? Gusto nang pauwiin dito si Roy? Di, mabuti naman para hindi ako katulad nito na nagtitinda ako. Wala kasama dito yung kuya niya. Kasi si Roy parang ayaw yatang umuwi dito. Ano raw, pag nandito, wala naman yung papa niya dito kasi kung nandito yung papa niya raw, hindi siya uwi. Hindi napunta dito si Kuya Ruben? Isang beses lang nakapunta dito, tapos umalis lang naman. Nagtatrabaho. Anin mo na lang, kumbinsin mo na lang si Roy na umuwi. Sana nga umuwi ka na, Roy, kasi kawawa naman si kuya mo dito. Walang nakakausap. Masaya raw pag nandito si Pisi. Kasi parang kambal tong dalawa na to eh. Laging tahimik si kuya mo. Kaya umuwi ka na lang kasi titinda ako na nahirapan siya dito na walang kausap yung mga gawain sa bahay. Walang katulong. Walang katulong. Kaya kung umuwi ka na kasi kawawa naman talaga si kuya mo dito. Walang katulong. Hindi na nga masyadong nagsasalita si Ayun nga eh. Raul eh. Nung Mas lalo na ngayon. umalis nga siya eh. 2 araw hindi umiimik. Sabi niya sa akin ma, nakakalungkot pag wala si Pisik ma. Wala akong kausap, walang pampatawa dito sa akin. Kaya tuloy ako napaiyak. Kaya, kasi parang magkambal yan, dalawa na yan. Kumbinsihin mo si Roy kasi tinatawagan ko nga doon kasi hindi ko pa makontak yung number na binigay sa akin ng The Prospect. Kaya umuwi ka na, hindi naman sa iyo galit si Kuya Roy mo, umuwi ka na. Hindi naman ako galit. Hindi Kasi naman bilang isang magulang, kailangan protektahan ko yung mga anak ko. Andun yung concern ko sa inyo, kaya nga ayaw ko kayong... Hindi naman, tama naman yun kasi... Kaya nga ayaw ko yung mapahamak, mapariwara. Para makaano ka na, Hindi ako galit. Kasi tuturuan ka dito para matupad yung pangarap mo na maging army. Tiyan mo si kuya mo tinuturuan dito, 2 natututo na. Hindi ako galit kasi umuwi ka na para matupad yung pangarap mo. Umuwi ka na dito sa sa pamilya mo, dito kay mama mo. Ay, malapit na matapos yung bahay niyo. May maayos na bahay na kayo. Yan. Huwag mong isipin na galit ako, no? Oo, hindi naman galit si napagsasabihan kita o kaya kung may nasabi man ako na... Wala naman, okay lang daw. Para sa'yo hindi maganda. Huwag mong isipin yon. Yan sinasabi ko yun dahil bilang isang magulang, ayaw kong mapahamak yung aking mga anak. Baka ako natakot kasi ganito na sa cellphone. Hindi man siya galit kasi naintindihan naman yun ni Kuya Roy mo kasi wala kang pamasahe. Maintindihan natin yan. So, kailangan mong umiwas. Kaya nagawa mo yon. So, wala kang dapat na ikatakot sa akin. Wala kang dapat na ikatakot sa akin. No?
Umuwi ka na dito kasi kawawa naman talaga itong mga kapatid mo. Ikaw lang ang tinatakutan ng mga kapatid mo dito, lalo na mahirap talaga pag wala ka. Kasi ako, hindi naman sa akin takot sa'yo lang. Takot talaga si Jimboy, saka ni si Django. Eh, yung kapatid niya naman si Rolly, hindi naman kinakatakot. Yung patumatakbo. Si Padi-Padi, asan? Siya pinapatulog nga yung kapatid mo dyan, ni Padi-Padi, nagkinakantahan. Asan yung si Padi? Ay, baka nagtatrabaho na naman dyan. Sige, ang trabaho dyan sa Molino. Binabayaran siya dyan? Hindi, sige lang naman niya dyan, Nakikigulo lang. nakikigula lang. 600 daw yung araw niya dyan. Pag uwi dito, hindi mo na makakilala. Eh, saan kumakain? Dito. Dito? Kunwari lang yung dyan. Nag-ano lang siya. Itong, kumbaga barkada niya yung mga dyan. Tinutulungan niya lang. Tinutulungan niya lang. Napakaganda ng isip ni Padi-Padi. Ayun lang. Tal mahilig siya talaga Ayun na magtulong. Ayun siya eh. Pag nakita ka naman kayo dito, uwi yan. Hindi pa tayo nakita. Kung hindi ka pa nakita, nako. Punta na lang namin mamaya. Tumutulong siya dyan kung ang gano'n ayan. Sige, ang tawa. Kayo ang isa sa may matibay na bahay ng pinagawan ko. Kaya alagaan niyo itong bahay ha, Ate Yuli. Mahaya palik so Dede magka-deliver so hollow blocks. Ha? Tapos niya. Tapos na yung lagaw, pinirap. Ayan, maglalagay tayo ng lababo dito. Hindi yan, ilaganan niya yung silin. Hindi. Silin, lababo, suot ang platuhan. Lagyan platuhan, silin. Tapos ilikod mga kardero. Dyan na. Yan. Tapos lagyan lang ng kortina dito. Lagyan niya, naging patungan. Kaya nga, may divider dyan na. Pwede. Okay. Di, pag may tao doon, di kita mo na. Yung chair, ayos na. Ay, kakabit na lang yung bowl. Bukas pa doon may di-deliver yung hollow blocks eh. Pinestra mo na? Yan, tapos na sila malinig ko. Tapos naman sa kabila. Ayos. Sa siding. Yung malinig ko na pati yung pintuan. Wala na kami simento. Ay, so niya doon mo sa simento? Naplastira na din. Slab na. Dano. Guwapo na. Nagkanto na. Kantuhan na pala. Dito natin gagamitin kung kulamber na. Oo, yun na yan. Tapos nabaga ako kasi yung naman ang pressure. Doon, magbububong na lang. Bubong na lang. Kasi mama, sige bukas yan. Kasi magbunga ng bukas na. Eh ba nasukan mo? Bukas pa doon yung yung hollow blocks, yung yero tapos yung kukulamber, ha? Bubunga ng bukas. Kasi yung masaya nito. So ito guys, pinusti po natin dito ay PVC. Para may ibang kulay naman tayong makita. Kasi yung kulay nito, kulay blue. Tapos dito guys, half body yung hollow blocks dito. Tapos, yung sa taas po nito, steel matting. Yan, steel matting po dito. Tapos, lalagyan na lang natin ng gate dito para hindi sila basta-basta mapasok. Yung mga bintana po nito, yung apat na bintana, puro po yan salamin. Hindi pa nga natin na ikakabit yung pintuan, tapos yung bintana kasi hindi pa tapos yung frame. Pag natapos po ito, saka na natin ipapakabit. Ipapahuli natin yung mga salamin kasi baka mabasag ng mga bata. Pero may grills po yan dyan. Yung pagkaka-design nito, talagang hindi kayang tuklapin ng bagyo. May mga butas din dito para daanan ng tubig. Ito down spout. Sana all may matibay na bahay, Ate Yuli. Kaya dapat nating pasalamatan yung ating mga sponsors. Kung hindi dahil sa kanila,
Wala tayong maipapagawang bahay na ganito katibay. Isa sa ipinagmamalaki ng Uragon team ay Uragon Honey. Itong bahay na to. Medyo malaki to ng konti dun kay Tatay Leonardo. Ayos na ayos nila. Dito na sila lalabas. O ba't may daanan na dyan? Diyan na sila nagagi. Okay lang sa kanila may daanan dyan. Baka magalit. Makita natin yung kagandahan nito pag natapos na Kaya sa gusto pang tumulong guys para matapos po itong bahay, pakikontak na lang po kami sa aming Facebook page o kaya sa aming Facebook account. Yan, pinagmamalaki ko to. Pagmamalaki natin to. Kahit paunti-unti nating tinatapos, matapos natin ito ng paunti-unti. Ano lang ilagay mo dyan, Lex? Ay, hindi na tayo bibili ng ng yung lababo o ano mo na lang? Pwede rin diba kung gusto mo yung stainless. Oo. O yung semento na lang. Pwede rin simento. Stainless na lang. Yung maliit lang. Maganda rin yun. Oo. Nilapat yung diretso na yung pagbuhos yun. Yun na lang. Ikaw, ano maganda? Yung maganda yung stainless na yung agad katulad ng lababo ng stainless. Bibili tayo. Diretso ka na siya. 400 lang yata yun. Sana pag natapos natin to guys sa bahay nila Padi-Padi, ma-vlog ko din to si Felix. Kasi nakita ko sa kanya yung trabaho na talagang walang iniisip na malulugi siya. Hindi niya iniisip na hindi niya iniisip yung trabaho. Yung iniisip niya is makatulong din kahit nga sabi ko wala pang alas 7, 6:30 pa lang andito na, nagtatrabaho na. Pagkakain, maya-maya andito na, trabaho ulit. Tsaka napabilib ako guys kasi napakabilis niya talaga magtrabaho. Pero kahit mabilis siya magtrabaho, matibay yung pagkagawa. Sana ma-vlog ko din to si Felix, matulungan din natin kasi yun nga sabi ko nung last na yung huling vlog ko dito. Ito, parang ganyan lang din. Sa likod ng magulang niya, mayroong space pa. Binubungan lang nila. Additional lang para may masilungan sila. So, ito yung mga taong kailangan ko dito sa mga tulad nitong mga pabahay. Hindi iniisip yung ba dito? Hindi iniisip yung porket arawan ka, yung trabaho mo din is arawan. Hindi. Ang iniisip niya makatipid, makatulong din, mapabilis ang trabaho. Pagtapos nitong pabahay na ito ni Padi-Padi, i-vlog natin to si Felix. Titingnan din natin yung sitwasyon nila. Ilan yung anak mo, Lex? 7. Ha? 7. 7? Dami ano? Ang dami. Mahirap po. Pagkain lang. Walang bahay. Di ka nag-family planning, Lex? Di ka nag-family planning? Sa bagay, andyan na yan. Magawa natin yan. Di na natin may babalik yan. No? So, kailangan na lang magsumikap. Walang nalalamang umangat ka man sa buhay mo, at least alam mo ang pinaghirapan mo. Saka napakatipid ni Felix guys sa materyales. Kung makikita mo, walang kalat-kalat dito na mga materyales. Kasi may mga ilan din yun na paggawa nating bahay, talagang sobra-sobra yung materyales. Pero si Felix halos mga eksakto lang talaga yung mga yung mga materyales na ginagamit natin dito. Basta pwede pang panginabangan. Pwede pa. Pero kung iba-iba, baka magpabili naman tayo ng kukulamber kasi ito, mga gamit na. Pero pwede pa. Nakahanap din tayo ng trabahador na talagang hindi nag-iisip ng trabaho. Ang isip rin is makatulong, makatipid. Marami pa Lex tayong pabahay na darating. Huwag mag-alala. 0-0. Si Rauli pinapaliguan yung kapatid niya.
At tayo siguro. Magyano ba gagaw? Saya magabat. Magyano? Okay mo? Sa payo ko? Bato?